Good morning mga kapadyak. Welcome to San Nicolas, Pangasinan. Liwanag na kasi kaya pwede na tayong mag-video. Barangay Neneng. Okay. Ay kakaliwa din eh. May nagzuzumba. Silipin natin ng konti. Yun o. Makikisumba na lang sana tayo yan o. Tapos tayo kakanan. Dine kanilang plaza. At dine naman yung kanilang 7-Eleven. Resto lang tayo. Tapos paano ulit dine. Duelo natin ng konti. Yan. Diyan sa kaliwa. Yan dati ay ang kanilang tulay ng hanging bridge. Dalawang lane, pwede nang magkakalubong. Lamig ang sima ng hangin. October 22, 2022. Hideout in the morning. Kaya ng dati. Solo ride palagi. Wala tayo nakakasama. Kailan kaya sila magsakay kuli. Ito naman yung barangay San Isidro. Tapos barangay Marillion dito. Puri na natin mga tulay. Salpad. Barangay Salpad. Tingnan natin pa. So itong irrigation na to mga kapadya, kaya nang gagaling dyan sa may San Manuel Dam. Tingnan natin sa kabila. Nagiging patubig nila San Roque Dam dahil sa may San Manuel, Pangasinan ang nanggagalingan ng tubig na are. Tapos dumidiretso rito sa may Tangkintin, ang dulo dyan sa may barangay Sinabaan ng Umingan, Pangasinan. Wala tayo nakakasama, solo ride, kaya kasama natin dati, bike naman na kayo. Bike Ray, saan ka na? Tiger Jimwell, Tiger Ray, shout out na lang sa inyo. Pala, shout out din sa ABS Tigers sa Manuel, kasamahan ni Arnel, Biker Arnel Roto. Shout out din. Ito na yung papuntang Agpay. May ulam na si Sero. Bulaklak ng kalabasan yan. Pag mayaran si Sabong ng Baos. Kagandahan, solo natin ang daan. Medyo masukal din eh. Oops, yari tayo dito. Rough road. Pwede. Ayan.
Agpay Eco Park. Oh, kaganda. Daming punong kahoy sa paligid. Tapos sa gilid ng daan, no? Ganda pagkakahilera ng punong kahoy. Nakikita nyo na sa kabila. Ang ganda ng bundok. Dito, ayun, lusong ng konti. Malumot. Lalay tayo sa China. Gawa ng makahoy, malilim. Hindi na tutuyo ka agad. Kaya ang daming lumot sa ating dinadaan. Okay. Sabi close. Oh. Pero open naman. Tuloy tayo. Maaring hindi lang tinanggal yung tarpaulin na yun. Wow. Eto na mga kapadyak. Sa wakas, andito na tayo sa may Agpay Eco Park ng galing. Yan ang ginagawang swimming pool. Diretso lang tayo. Para maligo. Kaso lang yung malamig. Hindi pa. Para ko naglilinis. Hindi pala. So ito ang Agpay Eco Park. Ayan. Uy. Sarap maligo ron sa banda ron. Puntahan natin. Alas 6 na umaga. Malamig na sigurado are. Uy. Ito siya oh. Bumabagsak din eh. Yan yung kanyang pinagagalingan. Ayun. Tapos mapat pa dyan. Ang ganda ng pagkakayari ng kanilang mga riprap na mga bato. Yan. Mamaya akyatin natin yan. Tapos dito naman ganda ng mga upuan. Walang katao-tao mga kalagyan. Ano tayo dito sa may baba? Lalaking bato. Dito rin bumabagsak. Yan, pupunta na dyan may palayan sa baba. Ito pa rin ang mga patubig. Yan o, tukal na mga punong kahoy. Buhay na buhay. Kaganda, sarap. Okay.
Akitin natin to. Oh yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay, ewan ko ilang step to. Sayang. Napabayaan na. May shade dito. Ayan o. Sayang. Is Agpay Eco Park na. Particular. Kahit maraming tao, makakumodit nito. Mga parke dito, no? Okay. Ganda. Go! Uyan na mga kapadyer. Ayos na naman ang early morning adventure natin. Thank you sir! Thank you! Ang luwag na ito. Walang idadalawa yung naglilinis dito. Hindi nila kakayanan sa dami pa naman ng dahon. Mga punong kahoy. May ginagawang swimming pool. So maybe by January natapos na rin daw yan. Ito ang daan. Simentado. Tapos subukan nating dumaan dito sa may San Felipe Wish. Or bahala na. Kasi nagmamadali na tayo pa uwi. Tahan na tayo na medyo mas shortcut ng konti. Yun Lusong. So alas 6:30 mga kapadya, pauwi na tayo. Kaya kung malagyan ng tilapia. Ang daming kapon. Ay, may tilapia nga, may isda. Ang dami. Ayan o, hindi lang halata sa aking camera pero ayan o, ang dami. Wala tayong may pakain. Ang daming halaman. Okay. Ayan, tatagal din eh. Tawag ng direksyon.
na yan, sa baba niya. Yan ang pinuntahan natin. Agpay Eco Park. Pala rin. Linis ang kanilang plaza.